Hey guys! Welcome back sa Minute Movie Recaps PH. Ngayon, pag-uusapan natin ang sci-fi at drama movie na Equals. Warning, spoilers ahead. Nagsimula ang movie sa isang futuristic na mundo. 100 years na ang nakaraan nung dumaan mula sa nakakawasak na giyera ang sangkatauhan. Dahil sa giyera, dalawang peninsula na lang ang natira na pwedeng tirhan ng mga tao. Isa sa mga peninsula ay nagtatrabaho sa ilalim ng legislatibong katawan na tinatawag na The Collective. Gumawa ng mga extreme na rules at mga batas ang The Collective para siguraduhin na hindi ulit magkakaroon ng giyera. Ang mga mamamayan ng peninsulang ito ay tinatawag na The Members at sinusubaybayan at kinokontrol ng The Collective ang mga galaw ng mga miyembro. Dahil sa futuristic na diskarte sa pagresolba ng problema, lahat ng tao sa peninsula ay mentally stable. Naalis na ang lahat ng mga emosyon at sakit. Automated ang buhay ng mga tao at hindi nila kinakausap ang isa't isa, pwera na lang kung kailangan ito. Wala na ang konsepto ng pagkakaibigan at pagkakaroon ng relasyon at ang pagpapakita ng emosyon ay tinuturing na iligal. Hindi umiira lang kasal at ang anumang klase ng sexual na bagay ay salungat sa tuntunin ng lipunan. Mahigpit na pinapanganak ang mga bata sa paraan ng artificial insemination. Sa kabilang banda, walang may alam kung ano ang nasa kabilang peninsula. Iniisip ng mga tao na pwede ang primitive na emosyon ng mga tao doon. Si Silas ay membro ng peninsula at pati siya ay mentally stabilized at wala siyang emosyon. Nagtatrabaho siya bilang illustrator sa Atmos. Nung lumabas si Silas mula sa bahay niya, makikita natin na nakaputi ang lahat ng mga tao sa paligid niya. Kalat ang malalaking skyscraper sa buong syudad at mukhang automated ang lahat ng tao. Gaya ng dati, nagpunta si Silas sa pinagtatrabahuhan niya. Tapos, may boses na nag-announce na may disease na tinatawag na switched on syndrome o mas kilala bilang SOS na isang kondisyon ng mga miyembro sa peninsula kung saan tumitigil ang mental stabilization at bumabalik ang mga emosyon nila. Meron itong apat na stages at tinuturing ito na nakakamatay ng The Collective. Araw-araw na pinapaalalahanan ang mga miyembro tungkol sa mga epekto ng SOS sa paraan ng announcement. Si Nia ay isang katrabaho ni Silas at kamiyembro niya ito sa peninsula. Sa tanghalian nung araw na yon, kumain ang mga miyembro sa outdoor cafeteria nila. Habang nag-uusap sila tungkol sa trabaho, tahimik na tahimik si Nia. Habang pauwi si Silas nung gabing iyon, nakakita siya ng dalawang gwardiya na humuli sa isang lalaking si David. Meron ding isang babae na nahuli na sinisigaw ang pangalan ni David. Nagdudusa ang dalawa mula sa SOS at bumalik na ang mga emosyon nila. Dinadala sila sa isang pasilidad na tinatawag na DEN na ang ibig sabihin ay Defective Emotional Neuropathy. Ang DEN ay ginawa ng The Collective para i-hold ang mga pasyente na mayroong SOS. Hindi man alam ng mga tao kung ano ang nangyayari sa loob ng lugar, pero may mga chismis na walang awang pinapatay ang mga tao na nasa ika-apat na stage dahil hindi na ito magagamot. Hindi mapakali si Silas dahil sa mga emosyon na nakita niya. Tapos, bumalik si Silas sa apartment niya at makikita natin ang loob nito. Wala itong mga furniture o dekorasyon at modernong-moderno ito. Para palipasin ang oras, naglaro si Silas ng isang futuristic puzzle game. Kinabukasan, nakinig sa balita si Silas na binabalita na inaresto si David at ang minamahal niya dahil sa kanilang pagtototnakan. Habang nagtatrabaho si Silas sa tangkupunan niya, nagpakamatay ang isang lalaki sa pamamagitan ng pagtalon mula sa taas ng gusali. Pinanood ng kupunan ng bangkay at pinag-usapan nila ito ng walang emosyon. Sa oras na yun, napansin ni Silas na merong mga emosyon si Nia. Sinisikipan nito ang mga kamay niya at mukhang ninenerbiyos ito. Napansin ito ni Silas pero hindi niya ito masyadong inisip. Maya-maya, nasa isang auditorium sila at nanonood sila ng isang presentasyon kung saan panaytingin si Silas kay Nia. Sa gabi, mabilis na kumain si Silas at mukhang nasasarapan siya sa kinakain niya. Hindi din siya naglaro ng puzzles at nagsisimula na siya mawala mula sa automated personality niya na naginip siya na magpapakamatay na siya at nagising siya at nauntog niya ang ulo niya. Ito ang unang beses na nagka-nightmare siya. Kinabukasan, pumunta siya sa isang doktor kung saan nakilala niya ang isang lalaki na si Jonas na meron ng level 2 na SOS. Sinuri ng doktor si Silas at lumalabas na meron itong level 1 na SOS. Tinanong niya ang doktor kung kailangan niya pumunta sa DEN pero sinabi ng doktor na madali ang pagpapagaling ng level 1 at posible ito.
Sa tanghalian, panaytingin ulit si Silas kay Nia at tila pinagmamasdan niya ang mukha nito. Kinuha ni Silas ang gamot niya para sa SOS at ininom niya ito sa gabi habang naikinig ng isang announcement tungkol sa epekto at sanhi ng SOS. Sinabi ng boses na ang mga tao na nasa huling stage ng SOS o stage 4 ay dinadala sa DEN at kinukuryente sila dahil sa pagpapakita ng emosyon. Ang mga may sakit ay papatayin ng hindi nasasaktan. Kinabukasan sa trabaho, hindi makapag-concentrate si Silas at nababagabag ito. Umiyak pa nga siya habang nagtatrabaho at sinubukan niya itong itago mula sa mga katrabaho niya. Sinusundan niya si Nia sa trabaho habang nagtatrabaho siya. Kinabukasan, nakipagpalit siya sa katrabaho niya para mapalapit siya kay Nia. Habang pinapaliwanag ni Nia ang trabaho kay Silas, hindi ito makapag-concentrate at panitingin lang ito sa kanya. Nagpagabi si Silas sa trabaho at pinakinggan niya ang boses ni Nia sa computer nito at nagsimula na siyang mahulog dito. Kinabukasan, nasa isang meeting si Silas at ang koponan niya nung aksidente niyang natapon ang mug ng kape. Inamin din niya na meron siyang level 1 SOS. Napag-decision na naman ng grupo na dapat lumayo si Silas habang nagtatrabaho para mas maging komportable ang iba. Pagkatapos ng trabaho, habang umaalis si Nia ng apartment niya, sinundan siya ni Silas. Nahuli ni Nia si Silas sa akto pero kinestyon siya nito kung meron ba siyang SOS. Sinabi ni Silas na napansin niya ang mahinahon na pagbabago ni Nia nung nagpakamatay ang isang lalaki nung nakaraang linggo. Pinilit ni Nia na wala siyang sakit at umalis na ito. Kinabukasan sa trabaho, lumayo si Silas mula sa katrabaho niya pero hindi niya tinigilan ng pagtingin kay Nia. Umakto ang dalawa na tila hindi naganap ang pag-uusap nila kahapon at pareha silang nagpagabi sa trabaho nung araw na iyon. Pumunta si Nia sa banyo at sumunod naman si Silas. Pumunta siya sa bathroom stall ni Nia at pumasok siya sa loob. Malapit ang dalawa at tinawakan nila ang isa't isa ng unang beses. Nabighani naman si Silas habang hinahawakan niya ang mukha ni Nia. Binunyag naman ni Nia na isang taon na siya merong SOS pero hindi siya pumupunta sa doktor dahil takot siyang mapadala sa DEN. Tapos, sinabi ni Nia na delikado ang pagsasama nila kaya hindi sila pwedeng magsama ng ganun muli. Tumayo ang dalawa at naghalikan sila. Kinabukasan, umalis na ng opisina ang lahat bukod sa dalawa. Pumunta muli sa banyo si Nia at sumunod naman si Silas. Naghawakan ng dalawa pero masyado silang takot para magpatuloy sa relasyon at naghalikan muli sila. Sa sumunod na araw, nagsimula na silang pumunta sa banyo araw-araw. Doon, tumatawa, nag-uusap at naghahalikan sila at nagsisimula na silang mahulog sa isa't isa. Isang araw, pumasok sa banyo ang manager ng Atmos na si Leonard habang nasa loob ang dalawa. Nagtago si Nia habang lumabas naman si Silas at kinausap niya si Leonard. Lumalabas na may nag-report ng kakaibang pag-uugali ni Silas kay Leonard. Binantaan niya si Silas tungkol sa mga kahihinatnan ng ginagawa nito at umalis na siya. Nag-usap ang dalawa sa daan nila pauwi at sinabi ni Silas na maghahanap siya ng bagong trabaho para hindi sila umalis kaya nung kinabukasan, bumitiw si Silas mula sa trabaho niya. Pinalitan si Silas ng isang lalaki na si Dominic at nagtrabaho si Silas sa isang nursery. Kinagabihan, habang kumukuha ng medisina, nakita ni Silas si Jonas ulit. Nag-usap ng ilang sandali ang dalawa at binunyag ni Jonas na parte siya ng support group ng mga tao na merong SOS. Inalok niya tulungan si Silas kapag kailangan nito ng tulong. Hindi nagtagal, binisita ni Silas ang support group at nakilala niya ang mga membro na sina Bess, Peter, Thomas Gill, Max at Alice. Doon, nalaman niya na kalahati ng mga tao na dinadala sa DEN ay nagpapakamatay dahil sa inaanyayahan ito ng mga staff. Pinapanood pa nga ng ibang staff habang nagpapakamatay ang mga pasyente. Bilang laban sa pangunguryente, mas gusto ng mga tao ang pagpapakamatay at dahil doon nagulat si Silas. Kinagabihan, kumatok si Nia sa pintuan ni Silas. Dinala niya ito sa loob at nag-breakdown at umiyak si Nia dahil masyado nitong na-miss si Silas. Nagsunod-sunod ang mga pangyayari at nagtotnakan ang dalawa. Simula nung susunod na araw, nagkikita na ang dalawa sa apartment ni Silas. Tinigilan na din ni Silas ang pag-inom sa medisina niya. Masaya naman ang dalawa sa pamumuhay nila. Ito ay nagpatuloy hanggang sa isang araw, narinig nila ang isang anunsyo na meron ng lunas na nagawa para sa SOS. Sinabihan ng announcer na i-take ito ng lahat ng tao na merong SOS dahil ang lahat ng level ng SOS ay magagamot nito.
Dahil natakot sila na hindi na sila makakaramdam ng emosyon, pumunta sila sa support group. Napagdesisyonan na ng dalawa, natataka sila papunta sa kabilang peninsula. Sinabi ni Beth sa kanila na masamang ideya ito, pero nakapagdesisyon na ang dalawa. Napag-usapan nila na umalis sa loob ng 3 araw sa tulong ni Jonas. Gayunpaman, nakakuha si Nia ng conception call mula sa The Collective. Gusto nila na artificial na mabuntis si Nia. Kapag sinuri ng doktor ang resulta ng dugo ni Nia, madadiagnose siya na may SOS ito. Dahil sa takot, sinabi niya ito kay Silas na sinabihan siya na kitain ito sa klinika matapos ang appointment niya. Sa klinika, sinabi ng doktor na buntis si Nia. Nakita ni Silas na dinadala si Nia ng 2 gwardiya pero wala siyang magawa. Dinala nila si Nia sa DEN. Humingi ng tulong si Silas mula kay Jonas na sinabihan siya na umuwi muna at maghintay ng ilang oras. Si Bess ay isang trabahador sa DEN kaya napalaya niya si Nia at dinala niya ito sa support group. Agad naman nila itong pinagbihis. Tapos, pinaliwanag ni Bess na may isang pasyente na si Eva na nagpakamatay kagabi at pinagpalit ni Bess ang mga records ni Nia at Eva. Ngayon, malayang mabubuhay si Nia bilang si Eva. Pumunta agad si Nia sa apartment ni Silas pero nagulat siya nung wala ito dito. Habang nangyayari yon, nagtatrabaho si Silas kung saan inanunsyo sa balita na nireport ni Max si Bess, Jonas at Gilead. Kaya ngayon, napagaling na silang 3 at wala na silang mga emosyon. Tapos, pumunta siya sa headquarters ng DEN at nagtanong siya sa isang trabahador tungkol kay Nia. Sinabihan siya nito na patay na si Nia at nalungkot si Silas. Nablangko siya at nagkaroon siya ng panic attack. Hinahanap naman siya ni Nia nung hindi siya bumalik sa apartment. Habang nangyayari yon, umakyat si Silas sa taas ng gusali ng Atmos para magpakamatay. Nung tatalon na siya, nagpalit ang desisyon niya. Nung bumalik siya sa apartment niya, binati siya ng nag-aalalang Nia at agad naman ito napansin ang marka sa leeg ni Silas. Ibig sabihin nito na gumaling na si Silas mula sa SOS. Tinanong ni Nia kung bakit ito ginawa ni Silas at sinabi naman ni Silas na akala niya napatay na si Nia. 6 na oras pa ang tagal bago magkaroon ng epekto ang lunas kaya meron pang 1 oras bago mawala ang emosyon ni Silas. Buntis pa rin si Nia kaya sinabihan niya si Silas na labanan ng lunas at napag-de-issuean nila na ipagpatuloy pa rin ang plano. Kinabukasan, naalala ni Silas na minahal niya si Nia pero hindi niya ito nararamdaman. Sinabihan niya si Nia na magbihis na at pumunta sa tren tulad ng napag-usapan nila. Sa tren, disappointed si Nia dahil 2 upuan ang layo ni Silas mula sa kanya. Inalala ni Nia ang lahat ng mga masasayang oras na kasama niya si Silas. Sa oras na yon, umupo si Silas sa tabi niya at hinawakan nito ang kamay niya, na nagsasuggest na magre-recover muli si Silas at babalik ang mga emosyon niya. And that's it for the video. Nag-enjoy ba kayo? Anong movies ang gusto nyong talakayin namin sa susunod na video? Let me know your thoughts in the comments below. For more movie content, make sure to like, subscribe, and hit the notification bell para maging updated kayo sa mga susunod na bagong videos. Paalam!